Hi guys, welcome to our YouTube channel. So, matagal kaming hindi nakapag-upload ng ng video since nung bumalik kami ng galing sa Pilipinas. Kasi medyo naging busy kami. Ah, Siguro nakapag-upload kami mga 2 or 3 video. Tapos hindi na kami nakapag-upload kasi naging busy kami sa paggagawa ng application namin para sa visa ko. Fiancé visa. Kasi gusto ni Anthony i-petition ako para doon kami magpakasal. So, as ano, gumawa kami ng video kahapon guys. Tapos nakakatawa siya kasi yung video ko, nag-usap kami ni Anthony na medyo matagal na tayong hindi gumagawa ng video sa YouTube. Hindi na tayo nakapag-upload kasi nga busy ganyan. Mas nag-usap kami kahapon, sabi namin, ano kaya kung, excuse me, gumawa tayo ng video para i-upload natin sa YouTube natin. Sabi namin gano'n kagabi. Tapos sabi niya, sige, sige, sabi niya ganyan. Tapos, gumawa kami ng video ng sabay. Siyempre, pero magkalayo kami, di ba? Kasi nga, LDR kami. So, magkalayo kami pero gumawa kami ng video ng sabay. At the same time na gumawa siya tsaka gumawa ako ng video. Tapos, ang nakakatawa kasi yung video na ginawa niya, exactly, dun sa video na ginawa ko, kung ano yung topic ko dun sa video ko, yun din yung topic niya. So, ang nangyari, sabi ko sa kanya, ayokong i-upload yung video ko kasi pareho nga kami ng topic. So, ang gagawin ko na lang na topic is parang kadugtong na lang niya. So, ayun na nga guys. Uumpisa na natin yung topic ko. So, ang gusto kong pag-usapan guys, kasi hindi ko alam kung dun sa mga medyo kasi guys, dumadami na yung viewers ng YouTube namin. So, kailangan namin, anyway, kaya namin binild to kasi gusto namin yung mga mga experience namin, mga about LDR, about sa life, 'di ba? Bilang magkakaroon kami ng pamilya, bilang bubuo kami ng pamilya, gusto naming i-share sa YouTube, 'di ba? Para ma-inspire naman yung iba. So, start ko yung story ko about sa pagkikita namin ni Anthony, paano ko siya nakilala. So, 'di ba? LDR kami, tapos nakilala ko siya online. Hindi ko siya hinanap. Ano siya, nangyari doon, para may isang apps na para siyang, nung una ko siyang dinownload, akala ko laro-laro lang siya. We called it Battled. Akala ko siya laro kasi meron siyang bote na parang message in a box. Diba, nung mga bata tayo, naglalaro tayo ng message in a battle, parang ganon. Siya, parang ganon siya. Message in a battle, parang ganon. Na mag-write ka ng message, tapos itatapon mo siya sa dagat. Tapos, merong ibang magpipick up nun para mag-comment dun sa message mo. Tapos, yun yung apps na dinownload namin. Tapos, nag-comment siya dun, na-pick up niya yung bote na tinapon ko sa dagat. O, di ba? Nakakatuwa. Pinick up niya yung bote na tinapon ko sa dagat. Ano yun guys, apps yun, hindi yun, hindi yun totoong buhay. Apps yun, hindi yun totoong bote na tinapon ko sa dagat. Apps yun. So, pinick up niya yung bote na tinapon ko sa dagat. Tapos, nabasa niya yung message ko. Tapos, parang ang message ko dun sa dagat, ang message ko dun sa bote, parang nakalagay dun is about hardworking daw. Yun yung nagustuhan niya. Yung about sa hardworking. Kasi nagustuhan niya kasi single parents din siya. Tapos, syempre, yung hardworking parang tumatak sa kanya na parang mas lamang yung hard work kaysa sa mga tawag dito, may pinag-aralan tapos parang hindi naman ginagamit, parang ganon. Yun yung message ko. Tapos nagustuhan niya yun. Tapos nag-reply siya hanggang sa naging friend kami, ganito, ganyan. Tapos lumalim yung namin, naging friendship namin. Tapos hindi namin namalayan na kami na pala. Walang ligawang naganap. Yan, walang ligawang naganap guys. Ano yun? Isang araw na na lang namin na kami na, kasi yung sweetness ng pag-uusap namin, sweet kami sa isa't isa, ganyan. Yun na yun. So, tapos, pagkatapos nun, syempre naging kami na,
nag-decide siya na uuwi siya ng Pilipinas para i-meet ako, i-meet yung family ko. Ganyan. Tapos umuwi nga siya guys nung August, 'di ba? Umuwi siya nung August, tapos umuwi din ako nung August. Nagkita kami sa Pilipinas. Tapos ayun, na-meet niya yung family ko. Pero ano guys, yun nga, hindi lahat ng pag-ibig ay puro saya lang, 'di ba? Hindi puro kilig-kilig lang. So after namin mag-met, nagkaroon kami ng struggles. Nagkaroon kami ng big fight. Nagkaroon kami ng mga pinagdaanan. Kasi may nagawa kasi ako. Ako kasi yung guys. Ako yung yung dahilan ng aming struggles. Ako yun. May nagawa kasi ako guys nung panahon na hindi ko pa nakikilala si Anthony. Kasi nung panahon na yon, syempre may pinagdaanan ako noon na napakabigat na pinagdaanan ng panahon na yun na nagawa ko yun. May nagawa ako na hindi ko sinabi sa kanya nung time na nag-start na maging kami. Hindi ko inopen sa kanya yun. Tinago ko yun kasi syempre nakakaya kahiyan ko yun 'di ba? Pero hindi ko na sasabihin yung details guys. Hindi ko na sasabihin yung details. Pero yun, ako yung nakagawa ng isang pagkakamali na hindi ko dapat ginawa. Pero, syempre, pinagdaanan na dumaan na nangyari na 'di ba? Wala na tayong magagawa, kundi ituwid na lang yung pagkakamali na yun. So, ayan, nung bumalik siya ng US, nalaman niya yun tungkol dun sa ginawa ko. Nalaman niya yun. Tapos, syempre, nagalit siya guys. Nagalit siya, nasaktan ko siya, at nasaktan din ako. Pero, syempre, mas masakit sa kanya kasi hindi ako nag-open. Tinago ko kung ano yung mga nakaraan, di ba? Tinago ko. So, dapat pala, pag ganong mga bagay, maging open kayo sa lahat bago kayo mag-decide na magpapakasal kayo, ganito, ganito. Alam ko naman yun na dapat. Kaya lang, hindi ko kayang i-open kasi syempre, mahirap. So, ayun na. After nun guys, na nagkaroon kami ng struggle na noon, ang hirap kasi hindi namin alam kung anong gagawin namin, kung itutuloy pa ba namin, kung yung mga plano namin sa buhay, yung mga plano namin na yun yung inisip namin. Mahirap siya. Pero hindi kami nag-isip na maghihiwalay. Yun, hindi kami nag-isip na maghiwalay. Nag-isip kami guys kung paano namin susolusyonan. Nag-isip kami kung paano namin itutuwid, kung paano namin ipagpapatuloy, kung anong solusyon. Yun yung pinag-isipan namin ni Anthony para mabago kung ano man yung mga dapat baguhin at gawin kung ano yung mga dapat gawin. So, yun nga, na sa struggles na yan, alam nyo guys kung ano yung naging solusyon namin para dyan. Si God. Lumapit kami kay God. Yun yung naging solution sa lahat. Siya yung tumulong sa amin para maayos ang lahat. Para maayos kami, 'di ba? Kasi malaking malaking tawag dito. Malaking pagsubok kasi yun dumaan sa buhay namin. Kasi nasa point na kami na nag-usap na kami na magpapakasal, ganito, ganyan. Nag-meet na kami. 'Di ba? Nag-meet na kami. Tapos, isang araw, biglang may lumabas na hindi mabuti. Yung makakasakit sa isa't isa, makakasakit lalo na sa kanya. Pero alam niyo guys, lucky ako, napakaswerte ko at thankful ako kasi napakabuting tao ni Anthony. Basta hindi ko alam kung paano pero para sa akin napakabuting tao ni Anthony. Kasi tinanggap niya ako, pinatawad niya ako, minahal niya ako. Alam mo yun, sobrang pasasalamat ko sa kanya.
At bilib na bilib ako sa kanya kasi, bilib na bilib ako sa kanya kasi napakabuti niyang tao. Alam mo ba nung nasa panahon kami ng struggles, nagmamakaawa pa sa akin yan na, "Babe, kailangan mong manalig sa Diyos. Pumunta ka sa simbahan, magdasal ka." Kasi nung nasa ano kami nung nandun kami sa point na lagi kami nag-aaway kasi nga 'di ba may ano nga kami, may pinagdadaanan nga kami. Nagsalita kasi ako, sabi ko sa kanya, "Asan yung God na sinasabi mo?" Sabi kong ganyan sa kanya. "Asan na ba yung God na sinasabi mo?" Sabi kong ganyan. So, pini-please niya ako na na pumunta sa simbahan, na magdasal, ganito, ganyan. Pero honestly, ganito kasi ang story niyan, guys. Totoo naman siya at totoo naman na talagang kailangan natin ng Diyos. Kailangan namin ng Diyos. Kasi guys, bago dumating si Anthony sa buhay ko, ipinanalangin ko kasi siya. Sabi ko, nung panahon na may pinagdadaanan ako, tapos hindi ko alam, wala nang direction yung buhay ko eh. Nung panahon na yun, wala nang direction yung buhay ko. Tingin ko para sa sarili ko, wala na. Parang tatrabaho na lang ako para matulungan yung pamilya ko, buhayin yung anak ko, parang ganun. Pero andito pa rin ako. Siyempre, nabubuhay ako para pa rin sa kanila. Pero walang direction. Walang direction yung buhay ko. So, naglalakad ako sa labas. Tapos, nasambit ko na lang nung naglalakad ako sa labas. Malapit sa simbahan, sa labas ng simbahan. May grotto doon eh. Dito malapit sa amin. Nasambit ko na lang na, God, sana makakilala ako ng isang Christian na lalaki na maggagabay sa akin papunta sa iyo. Yun, alam mo yun. Kasi nung marami akong pinagdadaanan, nawala ako ng pananalig sa Panginoon. Nawala yun. Hindi ako nagsisimba. Galit ako sa Diyos. Sabi ko pa, marami akong katanungan. Sabi ko sa Diyos, bakit? Lord, ito ba yung sinasabi mo na pagmamahal sa akin bilang anak mo? Ganyan ba yung sinasabi ko noon? So, hindi ko alam kung bakit bigla akong nasambit yun na nung naglalakad ako sa labas ng simbahan. Hindi ko alam kung ano bang nangyari, bakit biglang pumasok sa isip ko, nasambit ko yun na, Lord, sana makakilala ako ng isang ng isang Christian guy. Kasi alam ko siya yung magdadala sa akin sa simbahan, siya yung magpapaalala ulit sa akin na may Diyos, ganyan-ganyan. Sabi kong ganon. Then dumating nga si Anthony yun. Dumating nga si Anthony. Nakilala ko nga siya. Christian siya. Isa siyang Christian. Matagal na siyang Kristiyano. And then, before that guys, before ko makilala si Anthony, nakakilala ako ng naging friend ko na sila ngayon. Before ko sila makilala, before ko makilala si Anthony, nakilala ko muna to. Christian sila, tapos invite nila ako sa church nila. Pero hindi ako pumupunta guys. Kasi nagtataekwondo ako that time. Tapos busy ako, ganyan. Tapos dahil sa taekwondo, tapos dahil nga hindi ako nananalig sa Panginoon paano mga panahon na yun. Marami akong katanungan, galit ako noon. Kaya hindi ako So, nakilala ko tong dalawang Christian friend ko before ko makilala si Anthony. And then, nung makilala ko si Anthony, may nakilala na naman akong isang Christian girl. Ito pang malupit guys. Yung Christian girl na nakilala ko, na pagtanto ko, naka-church nung dalawang Christian girl na kaibigan ko. Guys, itong nakilala ko na Christian girl na after ni Anthony, ano siya guys, nakilala ko lang siya sa isang shopping mall. Nag-shopping yung nanay ng amo ko, sinama ako, tapos nakita ko siya. Kasama din siya ng amo niya, namimili sila ng gamit. Tapos sabi niya, lumapit siya sa akin, sabi niya sa akin, Pilipina ka? Sabi ko, oo. Sabi niya, invite kita sa church namin. Sabi niya ganyan. Tapos, sabi ko, kasi ako dati, pag may nag-invite sa akin na mag-church, hindi kasi ako tumatanggi. Sige, pumupunta ako. Pero, hindi ako bumabalik. Diba? Kasi, hindi ko nararamdaman yung spirit nun.
Tapos, binigay ko yung Facebook ko sa kanya. Inad niya ako. Tapos yun nga, guys, na-discover ko na ito palang Christian girl na to, na nakilala ko sa shopping mall, is ka-churchmate pala nung dalawang Christian girl na kaibigan ko. 'Di ba? Connected, mga Christian pala sila, hindi ko alam. O, edi ayun na nga guys. Tapos okay, back tayo kay Anthony. Before yung struggle namin, Anthony, before kami mag-meet ng Philippines. Ano yun guys, Holy Week, nagkaroon ako ng vision. Hindi ko alam na vision pala tawag doon. Hindi ko alam na vision pala tawag doon. Bigla na lang na yung paningin ko, nagdilim siya. Kasi ano yun, 5 p.m. yun. Nag-usap kami ni Anthony sa telepono. Tapos, nung pagkababa ng telepono, bigla na lang nag-dark yung paningin ko. Kasi madilim siya, madilim. Tapos, unti-unti may pumapasok na bilog na ilaw na para siyang araw. Tapos, kulay purple siya na may medyo white. Tapos, yung white parang ilaw yun eh. Parang ganun ilaw. Tapos, purple. Tapos, dun sa palibot ng circle siya, palibot ng circle na yan, merong anino na palakad-lakad. Tapos, may isang sofa dito. Palakad-lakad siya. May dala siyang ang tawag dito, walis. Alam mo yung parang sa witch, may dala siyang walis na gano'n, na may mahaba na gano'n. Yun dala niya. Pero yung babae, mahaba buhok niya, parang ang ganda-ganda niya. Pero hindi ko nakikita mukha niya. Parang sa tingin ko lang dun sa vision ko. Tapos, eto guys, naglalakad siyang ganyan. Tapos may nagsalita. Sabi niya, Martha, Martha. Tinawag niyang ganyan. Tapos alam mo yung boses, para siyang boses ng, di ba yung mga nag-upload sa YouTube or minsan yung mga sinasabing voice ng God. Parang boses ng Panginoon. Pero hindi, syempre hindi naman natin masasabi kung boses ng Panginoon kasi wala namang nakakaalam kung anong boses ng Panginoon, di ba? Pero yung voice na narinig ko doon, yun yung voice na ginagamit ng mga tao sa mga video na ina-upload nila na sinasabing ginagamit na kunyari voice ng Panginoon, di ba? Pero hindi natin alam kung ano yung voice ng God. Walang nakakalam nung makakapagsabi nun, di ba? Pero yun yung narinig ko. Para siyang Panginoon, parang sabi niya, Martha, Martha, sabi niya ganon. Kinilabutan ako. Kasi may nagsalita, di ba? Pero yun lang yung nakikita ko. Tapos after nun guys, ano siya, nawala na siya. Unti-unti na siya parang lumulubog yung circle na yun. Nawawala na siya. Parang lumulubog na araw. Lumulubog na araw siya, parang ganun. Tapos, nung lumubog na siya, doon naman nagbalik yung paningin ko. Lumiwanag na kasi may ilaw ko eh. Ay, may ilaw ko. May ilaw ko lang pero ano lang yung light ko lang doon na parang Christmas light lang. Yun ang ilaw ko. Unti-unti nang lumiliwanag yung paningin ko. Tapos nung nagbumalik na yung paningin ko guys, grabe natakot ako. Nilamig ako. Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin, nilamig ako. Tinawagan ko ngayon si Anthony. Sabi ko, Anthony, alam mo ba, may nangyari sa akin ganito. Kinento ko sa kanya. Sabi ko, biglang nagdilim yung paningin ko, tapos bigla akong may nakitang liwanag, tapos may ganito, may babae na palakad-lakad, may galang walis. Tapos sabi ko, may narinig akong boses, sabi ng boses, Martha, Martha, sabi kong ganyan sa kanya. Pero guys, ito si Anthony, hindi pa kami nag-uusap about God. Kasi kahit Christian siya, hindi siya nagbabanggit sa akin about sa God, about sa mga about sa prayers. Hindi pa siya nagbabanggit nun. Kasi nga, syempre hindi naman ako Christian, di ba? Catholic ako. So, hindi pa siya nagbabanggit nun. Tapos nung kwento ko sa kanya yun, na yung nangyari sa akin, sabi niya sa akin, alam mo ba kung sino si Martha? Tapos, yung voice nga, kwento ko sa kanya, yung parang sabi ko, yung ginagamit sa mga YouTube na boses ng Panginoon, ganyan. Sabi niya sa akin, alam mo ba alam mo ba kung sino si Martha? Nasa Bible yan, ganyan, in-explain niya sa akin. So, ayan, di ba guys, nagka-vision ako na gano'n. Hindi ko alam na vision ang tawag doon. Sabi sa akin natin, alam mo kung anong tawag doon. Vision ang tawag doon, sabi niya. Di ba may natutunan ako. Vision pala tawag doon. Tapos pagkatapos doon guys, nung nag-struggles kami ni Anthony, actually may struggles pa naman kami. Kasi ito nga yung way namin guys eh. Ito yung kinikwento ko na ito yung way namin. So, balik tayo dun sa guys, sa yung vision, di ba? After nung vision,
'di ba? Hindi pala after ng vision. Nung nag-struggles kami ni Anthony, may mga pinagdadaanan kami ni Anthony, kasagsagan ng pinagdadaanan namin, nagkaroon ako ng panaginip. Dito sa katabi ng bahay namin, ng building na to, dyan, lakad ka dyan, meron dyang walkalator. Tapos sa walkalator, merong poste bago ka sumakay ng walkalator, umakyat ng walkalator. Sa panaginip ko, nakatayo ako doon sa may poste. Nakatayo lang ako, hindi ako gumagalaw. Tapos yung kamay ko, itong dalawang kamay ko, nandito sa gilid ko, tapos matigas na matigas ako. Tapos yung katawan ko, may nakapalibot na malaking ahas na iba yung ulo. Iba yung ulo ng ahas. Hindi ko masabi kung ano, pero parang may corona, parang ganyan yung nasa panaginip ko. Tapos, pilit akong gustong kagatin or lamunin nung snake na yun. Pero hindi niya ako makagat kasi gumagalaw-galaw yung ulo ko ganyan. Diba? Hindi ako nasusugatan. Hindi ako na lunok ng ahas na yun. Tapos nakaganyan lang ako, lumalaban ako. Hanggang sa nagsawa yung ahas, umalis na siya. So, kwento ko na naman siya kay Anthony. Alam mo ba, may panaginip ako ganito, ganyan. Kasi, tawag dito, si Anthony kasi minsan nakakapag-explain ng mga panaginip ko. Tapos sabi niya sa akin, alam mo ba yung snake na yun, sinasabi mo? Alam mo bang nasa Bible yan? Alam mo ba kung anong tawag dyan? Serpent yan, sabi niya ganun. Dumadaan sa tao yan kapag may pinagdadaanan ka. Ayun, yung parang may pinagdadaanan ka, parang kasi siyang parang tawag dito. Kumbaga pagsubok na nga, susubukin ka pa niya. Parang hihilahin ka niyan pumunta sa way niya, hindi sa way ng Panginoon. Alam mo yun? So yun yung namin, yun yung tawag dito. Yun yung nangyari sa akin na pangalawa. Tapos, pagkatapos nung serpent na yun, parang na-invite ako sa church nitong dalawang friend ko na Christian. In-invite nila ako sa church nila. Guys, after hindi pa pala nila ako na-invite, guys. Ganito palang kwento nun. Galing ako sa Pilipinas. Pagbalik ko dito sa Hong Kong, hindi na ako bumalik ng taekwondo. Kasi nga, alam kong magiging busy ako para sa application ko sa visa ko. At tapos, gusto ko kasi mag-focus doon sa relationship namin ni Anthony. Kasi nga, after nun, nagkaroon kami ng mabigat na pinagdaanan. Tapos, gusto ko rin mag-focus sa God. Kasi nga, pinapakitaan niya ako ng mga vision. Pinapakitaan niya ako ng mga hindi ko maipaliwanag na dahilan na parang tinatawag niya ako. Alam mo yun? Yung mga taong nakikilala ko is connected sa Panginoon. Hindi ko naman masabing coincident lang, di ba? Kasi unang-una, ipinanalangin ko kasi si Anthony. Ipinanalangin ko kasi yung Christian guy. Ipinanalangin ko kasi yan. Ipinanalangin ko kasi na yung lalaki na makikilala ko is dadalhin ako sa paniniwala sa Panginoon. Ipinanalangin ko yun, guys. So, kaya kumbaga, nandun na ako sa focus ko na babalik ako sa Panginoon. And then at the same time nung bumalik ako dito, nasa kasagsagan kami ng pinagdadaanan ni Anthony, talagang napakahirap, guys. At gusto rin ni Anthony na bumalik kami sa church kasi nga Christian siya. Gusto niyang ulit siya. Kumbaga, bumalik siya ulit sa simbahan, ganyan. So, in-invite ako, tapos pumunta naman ako, guys. Ito pala muna, guys. Nung si Anthony, bago siya pumunta ng Pilipinas, pumunta siya sa church kasama ng anak niya. Kasi may anak siya, tapos may anak din ako. Yung anak niya babae, sa akin lalaki. Tapos, pumunta sila ng simbahan, pumunta siya sa simbahan nila bago sila pumunta ng Pilipinas. Tapos, kinausap niya daw yung pastor. Ngayon, sabi ng pastor ganito. Sabi sa kanya, Anthony, kasi ang sabi daw niya is, Pastor, kailangan ko ng
humingi ako sa inyo ng panalangin kasi pupunta ako at ang anak ko sa Pilipinas para bisitahin yung fiancé ko. Tapos sabi niya gusto ko mag-propose sa kanya, ganito, ganyan. Sabi niya ganyan, gusto ko, pastor, ipanalangin mo ako sa safety namin ng anak ko at also sa maging maayos ang lahat sa relationship ko. Parang ganun yung sabi niya. Kasi ayaw niya daw ulit mag-fail. Sabi niya ganon sa pastor. Alam mo kung anong sabi ng pastor sa kanya? Sabi daw sa kanya ng pastor Anthony, mag-failed at mag-failed ang relationship mo hanggat hindi mo inilalagay ang Panginoon sa center ng buhay mo. Sabing ganun ng pastor, di ba? So, parang sumama yung loob daw niya. Sumama daw yung loob niya kasi parang ang dating nung sinabi ng pastor, parang sinisisi pa siya na parang hindi ka kasi naniniwala sa Panginoon, patigil-tigil ka kasi sa simbahan, ganito, ganyan. Kaya, ayan, nag-failed yung relationship mo, naging yung buhay mo, ganun daw. Parang ganun yung sinabi ng pastor daw. So, ako naman, nung nag-start naman ako na pumunta ng church, ng Christian church, guys, dati ang Catholic ako, di ba? Tapos ngayon, sumisimba ako sa Christian church. So, nung first day na pumunta ako ng Christian church na nag-attend ako ng service nila, hindi ko alam. Diba? Wala akong alam kung anong sasabihin ng pastor, wala akong alam kung anong gagawin. Wala akong idea. May idea pala ako, guys. Pero hindi ko alam kung anong tungkol sa preacher ng pastor. Siyempre, hindi natin alam yan, di ba? Kung anong ipipreach ng pastor. Tapos, kung anong sasabihin ng pastor. Eto, guys, alam mo kung tungkol saan yung preach ng pastor. Sabi ng pastor, nag-preach siya tungkol sa parang putting God first. Something like that. Tapos, may binanggit ang pastor na parang ganito. Sabi niya kasi, mag-meet, di ba? Nag-meet kayo online, ganyan-ganyan. Tapos, nag-decide kayo na magkita. Tapos, nung magkita kayo, nag-decide kayo ng papakasal, bla bla bla. Sabi nga ni pastor. Tapos, ngayon, mag-struggle kayo. Sabi nga ganun, parang ganun. Ganun yung sabi niya. Tapos, ngayon, mag-struggle kayo. Sabi ko, ako yun ah. Paano nalaman ni Pas yung kwento ko? Tapos anong mangyayari? Alam niyo ba kung bakit nangyayari yan? Sabi ganun ni Pas. Sabi niya, hindi niyo kasi inilalagay ang Panginoon sa sentro ng inyong buhay. Hindi niyo kasi inilalagay ang Panginoon sa sentro ng inyong relasyon. Tapos sabi ko sa sarili ko, paano niya nalaman? Nagkita kami online. Ako yun. Diba? Nagkita kami sa Pilipinas. Nag-meet na kami. Ako yun. Diba? Tapos sabi ko, nag-decide na kami magkapapakasal. Ako yun, kami yun. Diba? Tapos, nandun na kami sa point na nag-uusap kami na magpapakasal kami. Tapos bigla kami nag-struggle. Kami yun. Sabi ko, paano niya nalaman yung kwento? Paano niya nasabi yun? Diba? Ano to? Parang coincidence na naman? Diba? Sisip ko, coincidence na naman ba to? Sabi ko, hindi. Diba? Talagang alam ng Diyos na dadating ako sa church na to ngayong araw na to. Ito ang sasabihin ng pastor. Ito yung babanggitin niya sa harapan ko para gisingin ako, para maliwanawan ako, di ba? Sabi kong ganyan. Yun guys, parang hindi coincidence ang lahat. Parang tinatawag ka ng Panginoon. Kaya naisip ko na kaya kami may malaking pinagdadaanan at pasalamat na rin kami sa Panginoon kasi pinagdadaanan namin yung lahat ng dapat naming pagdaanan bago kami ikasal, 'di ba? Bago kami pumunta sa dulo ng aming plano bago kami magpakasal. Nagpapasalamat ako kasi ngayon sa sitwasyon namin nagiging maayos ang lahat kasi nga sinesentro na namin ang God sa aming buhay, parang bago ang lahat, Diyos muna ang aming pinagkakatiwalaan sa aming buhay. Yun kasi yung naging aral sa amin na sinabi ng mga pastors. Isipin mo guys, hindi coincidence yun. Paano ako sasabing hindi coincidence?
Yung pastor na nakausap ni Anthony nasa US. Yung pastor nagsalita dito sa church na pinuntahan ko nandito sa Hong Kong. 'Di ba? Hindi paano sila mag-usap, hindi sila magkakilala kung ano sasabihin sa kabila kung ano sasabihin sa akin. Hindi yun coincidence, guys. Sa time na may pinagdadaanan kami, hindi yun coincidence. So, ayun, maraming lesson kaming natutunan sa buhay. At yung paniniwala namin sa Diyos, yun yung naging way para mag-heal kami sa mga pinagdadaanan namin at para mas lalo kaming maging matatag sa relasyon namin at yung paniniwala namin sa Panginoon gusto namin i-share din sa mga anak namin para hindi lang kami yung pagdating ng araw, syempre lahat naman ng tao, 'di ba? Dadating at dadating sa point na may pagdadaanan ka sa buhay mo. So, yun guys, malaking aral yun na put the God in the center of your life. Yun yung na ano namin, na yun yung lesson sa amin na importante pala ang Panginoon bago ang lahat. So ngayon, okay na kami ni Anthony. Nasa processing pa rin kami ng healing pero okay na kami. Yung hindi na ganun kabigat, hindi na kagaya ng dati. Hindi na mabigat sa pakiramdam. Nakapagpatawad na kami. Nakapagpatawad na siya, nakapagpatawad na rin ako. Pinatawad ko na ang higit sa lahat. Pinatawad ko na ang sarili ko kasi alam kong nagawa ko kasi may galit ako sa sarili ko, may galit ako sa Panginoon. Yung pala, pagpapatawad pala yung solusyon. 'Di ba? Para mawala lahat ng galit mo. So, siguro mahirap maunawaan para sa iba kung ano itong pinagsasabi namin, kung ano itong mga pinagagawa namin. Kasi hindi pa nila napagdadaanan yung mga pinagdaanan namin, 'di ba? Pero sa malaking salita, guys, kahit anong pagsubok ang dumating sa buhay nyo, isa lang ang masasabi ko. God lang ang solution sa lahat. Put the God in the center of your life. I'm not a Christian yet, guys, pero magiging Christian ako kasi yun yung pinanalangin ko. Yun yung nasa puso ko. Hindi ako against sa ibang simbahan, pero nasa sa atin kasi ni, 'di ba? Nasa sa kung ano sa pakiramdam mo. Ito yung pakiramdam ko 'di ba? Gusto kong maging Kristiyano. Ito yung hinanap ng puso ko. So, decision ko 'yun, 'di ba? So, kanya-kanya lang tayo ng paniniwala pero isa lang din naman yung pinaniniwalaan natin. Yung pinagdadasalan namin. Panginoon pa rin 'yun, 'di ba? So, yun lang guys. Yun yung masasabi ko. Yung lesson namin at saka yung struggles namin na pinagdaanan at pinagdadaanan pa at alam natin pagdadaanan pa is God lang yung makakatulong sa atin. So, hanggang dito na lang muna guys and sana suportahan nyo ang video namin kasi hindi lang kami nagbabahagi ng kwento kundi nagbabahagi din kami ng aral para sa iba. And anyway guys, mag-upload din kami ng video tungkol sa pag-apply namin ng visa, K1 visa for the fiancé visa. Kasi gusto naming matulungan yung iba na malaman nila kung anong gagawin. Kasi ginawa namin siya pero hindi pa namin na ano yung result. Pero at least gusto naming ibahagi, 'di ba? Sana suportahan guys. Thank you.